Uwi na kami, inaaway na ako. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Yung mga gamit ko doon, nasa labas na. Gago! Si Migs kasi. Kaway-kaway na lang, kaway-kaway. Sir Eric, kaway-kaway, makita ka ni Jessie. Ayun o, Boss Jess! Uwi ka ng Pangasinan! Kaya nga, tinambak yung motor sa bahay. cc lang. Ito yung inline 4 na sobrang ingay. Mas pino yung nito, parang ganun tunog. Yung parang ganun. Nag-raffle na. Kaway. Lapit na po tayo para sa ma-start na natin bago umulan. Pero gusto mo? Sir Eric, lapit na daw. Nako na ba ako? Oo. Kapag umulan, dinaos mo muna. The bros, hindi po ako leader, hindi po ako presidente. Naatasan lang po mag-welcome. Thank you po sa pagpunta ng tambike namin. And hindi ko na maiisa-isa yung mga grupo, pero I think sa mga vloggers, no? Sa mga dun na. Hindi ko kasi na-memorize, like very impromptu po. Salamat and bilisan na natin mag-raffle bago umulan para hindi maputol yung ating kasiyahan. Welcome, and then lista na, yung mga hindi pa naglista. Thank you! Thank you po! Ipapag-giveaway po. May keychain, may helmet. Ano pa ba yun? Yung jersey. Ay, Spider. Spider yun, sir, no? Phoenix eh. Onyx. Ayan. YouTube and Facebook. Yan, Team Motovlog. Kayo pa, baka nag-vlog po kayo. Meron pa, marami. Okay, kayo. Open po tayo. Diba? Oo. Yun na. Plug your face. Plug your face. Paano na lang po Moto Wi-Fi from Makanan? Hey, Moto Wi-Fi. Nagkarabutan na po. Sir, makikihingi, sir. Thank you. Carlito Motovlog. Yun o. Yun si Sir Eric. Wala na yung limit. Pag-asa pakipalit. Sir Gilbert Aquino. Kasi may bangot. Sir Eric, nakasibangot na. Wala yung helmet eh. Gaga si Chef Moto. Uy, sana all. Sir Joel. Uy, sanalo rin. Uy, sana all. Puro ta. Ayun. Congrats. Nananayinig yung mga JC. Bibigyan lang bahay back off. Kahit yung cup lang, cup. Sige na. Cup kasama yung jersey. Ginago. Uy, sakto boy! Sabay montage! Ito lang ha. Ito lang kayo pala. 2, 3, smile. Bigay mo na Kuya Will!
Saan mo? Pula! Sino ba? Pula! Nakapula! Nakapula lumapit! Postmark! Magi! Winner of Spider Helmet Sir Mark Kamali. Uwi na kami, inaaway na ako. Yung mga gamit ko doon, nasa labas na. Si Migs kasi. Nobody can fuck with me, so get up or get out. I know you're scared of catastrophe.